Tawagin niyo na lang akong Lolo Crispin. 75 years old na ako. Pero sabi nila, mukha lang nga raw akong 50 years old dahil napakalakas ko pa. Mahilig ako magpunta sa malalayong lugar, umakyat sa mga bundok, at mahilig din akong lumangoy. Hindi ko nakakaligtaang tumakbo sa umaga, at ang isa pang sekreto ay ang tamang pagkain. Hindi ako kumakain ng mga basurang pagkain. Alam niyo na siguro kung ano ang tinutukoy ko. Pero bukod doon, marami ang nagsasabi na kaya raw ako may kakaibang lakas ay dahil may bato ng aswang sa loob ng katawan ko. Natatawa na lang ako sa mga ganoong paratang nila. Ang totoo, may naging karanasan naman talaga ako sa mga aswang eh. Karanasan naming magkapatid. Kaya nga nahilig akong makinig sa mga horror. Dati ang pinapakinggan ko ay yung sikat sa radyo. Pero nang mausaw ang YouTube na inendorso sa akin ng apo ko, nako, eh dito na talaga ako tumambay tuwing nagsisyesta ako sa hapon. Isang beses habang nakikinig ako sa katatakutan sa radyo, nilapitan ako ng apo ko. Napakarami ko raw mapapakinggan ngayon sa YouTube. Subukan ko raw. Ako naman bilang pakikisama sa apo kong si Neil, eh sinunod ko naman siya. Tinuruan niya ako kung paano mahahanap ang mga nakakatakot na channel. Buhat nga nun, abay nahilig na ako. Napakinggan ko rin na maraming nagpapadala ng mga kwento nila. Kaya sabi ko sa apo ko, i-type mo lahat ng sasabihin ko at ikikwento ko rin ang sarili kong karanasan. Kaya itong mapapakinggan nyo, ito mismo ang pinatype ko kay Neil na siya niyang ipinadala sa channel na to. Ganito nagsimula ang lahat, kung paano ako nagkaroon ng kaugnayan sa mga aswang. Malinaw na malinaw pa sa akin ang mga pangyayari. Noong araw, eh napakahirap ng naging buhay ng pamilya namin. Nakikisaka lang ang mga magulang ko sa bukid ng iba at sakitin pa ang nag-iisa kong kapatid na si Anita, 14 anyos. Ako naman, 16 na noon. Minsan tumutulong sa bukid, minsan pumapasok sa eskwela. Hanggang sa tuluyan na akong mapahinto dahil sa kakulangan namin sa pera at napalipat pa kami sa mas maliit na bahay na meron namang malawak na bakuran. Hindi naman sumama ang loob ko. Naiintindihan ko naman ang inang at itang namin. Nangako naman sila na pag-aaralin ulit kaming magkapatid kapag gumanda ang kita nila sa bukid. Ang ginawa naming magkapatid ay nagtanim kami ng mga gulay sa bakuran. Doon muna kami nag-focus para makatulong sa mga magulang namin. Isang umaga habang dinidiligan ni Anita ang mga tanim naming gulay at inaayos ko naman ang pagkakatanim ng iba, bigla kaming nakarinig ng mga pagsutsot. Luminga kami sa paligid. Wala naman kaming nakita. Nagkatinginan na lang kami tapos itinuloy na namin ang mga ginagawa namin. Maya-maya ay ganoon na naman ang nangyari. Meron na namang sumutsot. Napatayo na si Anita at tumakbo palapit sa akin. Natatakot daw siya. Sabi ko sa kanya, huwag siyang matakot. Baka may kapitbahay lang na nagbibiro sa amin. Kahit layo-layo naman talaga ang mga bahay sa lugar na yon. Pero pagkasabi niyon, ay napatingala rin ako sa malaking punong nasa harapan namin. Naalala ko yung sabi ni Inang noong bagong dating kami ron, na sa tingin niya ay may naninirahang kapre sa malaking puno ng mangga sa tapat ng bahay namin. Hindi ko na yun sinabi kay Anita. Sigurado kasing lalo lang siyang matatakot. Bukod sa sakitin, iduwag pa naman ang kapatid kong yun. Ang ginawa ko, pinapasok ko na siya sa loob ng bahay at sabi ko,
ako na ang tatapos ng ginagawa niya. Nagmamadali naman siyang sumunod. Habang ako ay naiwang palingalinga pa rin at nakikiramdam. Nung kumakain na kami ng hapunan, nabanggit ko kina Inang at Itang ang tungkol sa pagsutsot na narinig namin kanina ni Anita sa bakuran. Pinaalalahanan kami ni Inang na mag-ingat dahil mapuno ang lugar na nalipatan namin. Tiyak na maraming engkanto at iba pang nakakatakot na nilalang ang nakapaligid sa amin. Kinontra naman yun ni Itang at ang sabi, hindi pa naman kami nakakaranas ng kahit anong may kaugnayan sa sinasabi ni Inang na mga engkanto. Kaya huwag daw kaming nagpapaniwala sa mga istorya ni Inang dahil hindi raw yun totoo. Maaring pagaspas ng dahon o huni ng insekto lang ang narinig namin na inakala naming sutsot. Nagkatinginan na lang kami ni Anita. Kami ang nakarinig. Kaya alam namin kung ano ang narinig namin. Nung sunod na inasikaso namin ang mga pananim, ang ginawa ko, kinuwentuhan ko ng kinuwentuhan si Anita. Tapos nagtatawanan kami at nagkakantahan din. Sinasadya ko yun para maging maingay kami at hindi na ulit kami makarinig ng nakakatakot na pagsutsot. Mukhang effective naman dahil wala nga kaming narinig. Subalit nung gabing yun, magkatabi kaming natutulog ni Nainang, Itang at Anita sa sahig. Wala pa kaming papag nun ay muli na naman akong nakarinig ng pagsutsot. Una ay mahina. Ayoko na sanang pansinin pero palakas ng palakas. Nung sa pandinig ko ay parang nasa pintuan na namin ang sumusutsot. Inapabalikwas ako ng bangon. Tumingin ako sa pintuan. Pero hindi ko na hinantay na magbukas yun. Tinungo ko ang banggirahan kung saan nakasabit ang mahabang gulok ni Itang. Tapos unti-unti akong lumapit sa pintuan. Nagulat pa ako nang biglang magising si Itang at kunot-noo akong tinanong kung bakit may hawak akong gulok. Sinabi ko ang totoo. Bumangon si Itang at kinuha sa akin ang gulok. Lakas loob niyang binuksan ang pinto at lumabas. Nakasunod lang ako sa kanya. Ilang segundo ring inilibot ni Itang ang paningin sa paligid. Ganon din ako. Pero bukod sa huni ng kuliglig, ay wala na kaming iba pang narinig. Wala rin kaming nakita. Bago kami pumasok sa loob ay sumigaw pa si Itang kung sino man ang nananakot sa amin ay magtigil siya dahil hindi niya siya uurungan. Nang makabalik na kami sa loob ay saka bigla naming narinig ang pagbagsak ng kung ano sa harapan ng bahay namin. Sabay kaming napalingon ni Itang at halos sabay din kaming napalabas ulit. Isang buko ang nakita naming bumagsak sa loob ng bakuran. Nagtataka lang si Itang kung bakit ang lakas ng tunog ng pagbagsak na tila hindi naman isang buko lang. Isa pa. Wala namang puno ng buko na malapit sa bahay namin para may lumaglag sa loob ng bakuran. Gusto sanang lapitan ni Itang ang buko, pero pinigilan ko siya. Sa pagkakataong yun, parang naniniwala na si Itang sa kababalaghan. Pinakuha niya sa akin ang garapo ng asin at siya pa mismo ang nagbudbud noon sa harapan ng bahay namin. Tapos ay pumasok na ulit kami. At binili na niya ako na huwag nang lalabas kahit na ano paman ang marinig ko. Hindi pa man tumitilaok ang manok ay naghahanda na sina Inang at Itang sa pagtungo sa bukid. Sabay silang nagkakape. Pag-aalis na sila ay gigisingin na nila ako para itarangka ang pinto. Kapag ganoon na nagising na ako, ay hindi na ako nakakabalik sa tulog. Kaya nagkakape na rin ako at nagsisibak ng kahoy. Maya-maya ay narinig ko ang pagtawag ni Anita na nagising na rin pala. Nagkukumahog siyang lumapit sa akin dala ang isang bungkus ng bulaklak
na nakita raw niya sa pintuan. Binitawan ko ang palakol na pansibak ko ng kahoy at kinuha ang bulaklak mula sa mga kamay niya. Sinipat-sipat ko yun. Inamoy-amoy. Noon lang ako nakakita ng ganoong klaseng bulaklak at ganoong klaseng amoy. Kulay kahoy siya na may malalaki at maliliit na mga petals. Wala naman yun kanina sa pintuan. Paanong biglang magkakaroon yun doon? Kung may naglagay noon doon ay tiyak na makikita ko dahil sa harap ng bahay lang naman ako nagsisibak ng kahoy. Nasa loob lang ako ng bakuran namin kaya imposible na hindi ko mapansin. Kukunin ulit sana ni Anita ang bulaklak sa akin pero ni hindi ko na yun ipinahawakan sa kanya. Sa halip, diniretso ko ang bulaklak sa basurahan. Binilinan ko ang kapatid ko na huwag na ulit basta-basta dadampot ng bulaklak kung sakaling may makita siya ulit sa pintuan namin. Tumango na lang siya at pumasok na sa loob. Sinulyapan ko pa ang bulaklak bago ako sumunod kay Anita sa loob ng bahay. Pagdating nila Itang at Inang ay kinuwento sa kanila ni Anita ang tungkol sa bulaklak. Nang malaman nilang tinapon ko yun sa basurahan, ay pinuntahan doon ni Inang para makita niya kung anong klaseng bulaklak ba yon. Ngunit pagpunta niya sa basurahan, ay wala na roon ang itinapon kong bulaklak. Nagulat kaming pareho ni Anita dahil alam naman niyang doon ko lang yon itinapon. Sa basurahan na nasa loob din ng bakura namin, paanong mawawala agad doon? Ang pangyayaring yon ay nagdulot sa amin ng takot. Lalo na nung mga sumunod na araw, ay panay-panay ang pagkakita namin sa ganoong klaseng bulaklak. Sa takot ni Inang, ay pinakuha niya sa akin ang isa at ipinalagay sa supot. Tapos nagtanong-tanong siya sa mga kapitbahay kung meron bang albularyo doon sa lugar namin. Itinuro nila siya kay Ka Artemio. Sa loob pa ng gubat ang bahay ng albularyo, mahabang lakarin dahil wala nang pumapasok na sasakyan doon. Natuntun din naman namin kasama ako ni Inang at si Anita. Nang masipat ni Ka Artemio ang bulaklak, ayon dito, may nagkakagusto raw kay Anita na hindi tulad naming tao. Ibang nila lang, kaya mag-ingat daw kami. Dahil hindi ito titigil hanggat hindi nakukuha ang dalagita kong kapatid. Pero may paraan naman ang albularyo para maiwasan namin ang panggagambala nito. Sinunog ni Ka Artemio ang bulaklak at ang abon yun ay inilagay niya sa isang botelya. Inorasyonan at sabi ay ilagay daw namin sa altar. Hindi ko na matandaan ang iba pang detalye na sinabi ng albularyo kay Inang. Basta ang alam ko, ipinaliwanag niya ang tungkol doon at tungkol sa nilalang na hindi pa matukoy ng albularyo kung anong uri ito. Posible raw na kapre, engkanto o isang aswang. Takot na takot si Anita. Iyak siya ng iyak. Pinakalma ko lang siya at sinabi kong lagi lang naman akong nandoon sa tabi niya. Lagi ko siyang poprotektahan. Napapaisip na ako noon kung may kaugnayan ba ang mga pagsutsot na narinig namin nung una sa mga mahiwagang bulaklak na hindi naman namin alam kung kanino ba talaga nang gagaling. May isa pang bili ng albularyo. Lagi raw kaming magpausok sa loob ng bakura namin. Nang sa gayon ay lumayo ang portal na dinaraanan ng mga masasamang elemento mula sa kabilang mundo patungo sa amin. Sinunod namin ang lahat ng ipinayo ng albularyo na gawin. Kaya kahit papaano ay medyo napanatag kami. Hindi na kasi kami nakakakita ng mga bulaklak. Pero isang hapon, habang chinecheck ko ang mga pausbong na bunga ng pananim namin, ay nakita ko sa gilid ng mga mata ko ang isang lalaki mula sa likuran ng puno, isang sulyap lang at nawala siya agad. Hindi agad ako nakakilos dahil naunahan ako ng kaba sa isang iglap na pagkakita ko sa lalaki. Ay kinutuban agad ako
na may kinalaman siya sa mga nauna ng kababalaghan na nangyari sa amin. Baka siya ang sumusutsot at siya rin nagbibigay ng mga bulaklak. Baka siya ang nagkakagusto sa kapatid ko. Pero hindi ko inisip na kakatwang nila lang siya. Bagamat kinakabahan ako, sa tingin ko naman ay isa siyang tunay na tao base sa bulto na nakita ko. Hindi ako mapakali, kaya pinuntahan ko yung puno sa tapat ng bakura namin kung saan ko nakita yung sumisilip na lalaki. Tapang-tapangan ako, dahan-dahan pa yung pagligid ko sa puno. Kaso wala naman akong nakita. Nagtataka ako kung bakit ang bilis niyang nawala. Hindi ko muna sinabi kay Anita o kahit kinainang at itang ang tungkol sa nakita kong lalaki. Baka kasi matakot sila. Ako na muna ang aalam kung sino talaga ang lalaking yun. Sigurado akong babalik at babalik siya kung tama ang hinala ko na siya ang nagkakagusto sa kapatid ko. Napakabata pa ng kapatid ko. Sa ginagawa niyang lihim na pagsilip-silip sa amin, ay bala ko talagang sitahin siya kapag nakaharap ko na. Kaya noong mga sumunod na araw, ay hindi na lang sa mga pananim naming gulay nakatuon ang atensyon ko. Kung hindi, pati na rin sa paligid. Panay ang linga ko at pagsulyap-sulyap sa puno. Inaabangan ko talaga ang muling pagpapakita ng lalaki. Nainip lang ako pero ni anino niya ay hindi nagpakita. Nung sumunod na araw, naisip kong ipain ang kapatid ko. Sabi ko kay Anita, siya na muna ang bahala sa mga pananim at aayusin ko lang muna ang mga panggatong. Sa tingin ko, naramdaman ng estranghero na binabantayan ko siya, kaya kailangan kong magtago para makita ko kung sisilipin niya si Anita kapag nakita niyang nag-iisa lang ito. Lingid kay Anita. Nakasilip lang ako sa maliit na butas ng bahay namin. Sa ibang bahagi ng bintana, doon ako nagmamasid-masid. Mula kasi roon ay kita ko ang kinapuy-pwestuhan ng kapatid ko at kita ko rin ang punong nasa tapat ng bakura namin. Hindi naman ako nabigo. Dahil makaraan lang ang ilang saglit, ay nakita ko na nga ang kahapon ko pa inaabangang estrangherong lalaki. Nagulat ako nang makita ko ang halos kalahati ng katawan at mukha niya mula sa pagkakasilip niya sa puno. Tila magkawangis kami. Naiba lang sa bulto ng katawan dahil mas malaki ang katawan niya. Pero sa mukha ay pwedeng mapagkamala na ako ay siya at siya ay ako. Kitang-kita ko mula sa butas kung paano niya titigan si Anita. Napakalagkit at tila makahulugan ang titig na yon. Nag-iisip ako kung paano ko siya mako-corner. Napatingin ako sa bandang banggerahan namin. May maliit na butas doon na natatakpan lang ng trapal. Hindi ko alam kung kakasya ako. Sinubukan ko lang at napagkasya ko naman ang sarili ko. Alam ko kasi na kapag nakadaan ako roon, ay maaari na akong umikot sa kabilang panig ng kalsada nang hindi ako napapansin ng lalaki sa likod ng puno. Naging maingat ako sa bawat hakbang ko, sa kagustuhan kong mahuli ang estrangherong yon. Bit-bit ko pa yung gulok ni Itang. Nang makita ko na siya mula sa likuran niya, ay sinikap kong makalapit nang hindi pa rin niya namamalayan. Halos hindi ko itapak ang mga paa ko sa lupa para hindi niya ako maramdaman. Noong medyo malapit na ako, ay saka ko itinutok ang gulok sa likod niya. At sinabi ko agad na huwag siyang gagalaw at kikilos ng hindi maganda kung ayaw niyang masaktan. Kinakabahan din ako.
pero mas naging ibabaw sa akin ang kagustuhan ko na maprotektahan ang nag-iisa kong kapatid. Kaya hinihigpitan ko ang pagkakahawak sa gulok habang nakatutok yun sa likod ng estrangherong lalaki. Unti-unti itong humarap sa akin. Napagtanto ko na sa malayo lang pala kami magkamuka. Pero sa malapitan ay hindi talaga. Malapat ang ilong niya, malaki ang mata, pahaba ang muka at mabalbon ang malaking katawan. May kaitiman din siya kumpara sa balat ko. Tiningnan niya ako at humingi ng paumanhin. Hindi nagbago ang anyo ko. Gusto ko talagang maging matapang ako sa paningin niya. Ang sabi kasi ni Itang noon, unahan lang yan. Kapag nagpakita ka ng takot sa kalaban, ay ikaw na talaga ang matatakot sa kanya. Kakayan-kayanan ka niya. Pero kung maunahan mo siya ng tapang, ay siya na ang matatakot sa'yo. Kaya naman mataas ang boses na tinanong ko sa kanya kung sino siya at ano ang pakay niya. Bakit pasilip-silip siya sa amin? Sabi niya sa napakahinang boses. Nataliwa sa itsura niya. Siya raw si Julio. Gusto lang daw niyang makita ang magandang dalaga dahil humahanga siya sa kagandahan nito. Sabi ko naman, hindi pa dalaga ang kapatid ko. Dalagita pa lang, kaya hindi pa pwedeng ligawan kung yun ang balak niya. Hindi siya kumibo. Nanatili lang siyang nakatingin sa akin. Mataas pa rin ang boses ko. At hindi ko pa rin inaalis ang pagkakatutok ng gulok sa kanya. Nang sabihin kong pwede na siyang umalis at huwag nang babalik pa kung ayaw niyang samain sa akin. Umalis naman siya. Marahan siyang naglakad palayo at ni hindi na lumingon pa. Hindi ko lang maintindihan ang naramdaman ko ng mga sandaling yun habang papalayo siya. Parang may kakatwa. Kinilabutan ako nang hindi ko alam ang pinanggagalingan. Sa tingin ko may iba sa kanya na hindi ko mawari. Paglingon ko sa kapatid ko, ay nakatingin ito sa akin nang may pagtataka. Paglapit ko, tinanong niya ako kung sino yung lalaking kausap ko. Hindi ko na inilihim kay Anita. Sinabi ko na ang totoo at ang pangamba ko sa lalaking yun na posibleng magdala ng panganib sa pamilya namin, lalo na sa kanya. Kaya binilinan ko ang kapatid ko na kung makikita niya ulit ay pumasok agad siya sa bahay. Huwag na huwag niyang tatangkain na makipag-usap kung sakaling lapitan siya nito. Alam ko naman na nakikinig sa akin ang kapatid ko. Nung gabi ring yun, habang kumakain kami ng hapunan, nagdadalawang isip akong sabihin kina Inang at Itang ang tungkol sa estrangherong lalaki. Nag-aalangan ako dahil alam kong pagod sila maghapon sa bukid tapos dadagdagan ko pa ang mga isipin nila. Kaya nagpasya ako na huwag na lang banggitin ang tungkol doon. Ako na ang bahala kung sakali man na mga haspa ulit na bumalik ang lalaking yon. Panaytingin naman sa akin ni Anita. Siguro hinihintay din niya na sabihin ko yon sa mga magulang namin. Sinenyasan ko na lang siya ng pag-iling. Alam kong naiintindihan niya ang ibig kong sabihin. Kinabukasan, tuwang-tuwa kami ni Anita nang makita namin na pwede nang pitasin ang mga tanim naming gulay at pwede na ring ibenta. Napagkasunduan namin na ilako yon sa mga kalapitbahay lang nang sa gayon ay maging kwarta agad. Tiyak na matutuwa sina Inang at Itang. Hindi naman kami nabigo sa inaasahan namin. May mga bumili ng paninda naming gulay. Pauwi na kami nang makasalubong namin ang lalaki. Nakita ko itong umiti kay Anita at napangiti rin naman ang kapatid ko. Kaya kinagalitan ko ito. Pinaalala ko sa kanya na dapat niyang iwasan ang estrangherong yun. Hindi ngitian. Binibigyan lang niya ito ng lakas ng loob. Sabi niya, nabigla lang siya sa pagngiti dahil nakita niya ito, nginitian siya.
Nag-aalala pa rin ako. Kaya gumawa na ako ng hakbang nang hindi nalalaman ni Anita. Palihim akong nagtanong-tanong at nagbusisa sa mga kapitbahay sa paligid ng lugar kung meron ba silang nakikilalang binata na nagngangalang Julio. Nagtaka ako dahil isa man sa kanila ay walang nakakakilala sa kanya, nangangahulugan na hindi ito taga roon. Paano kaya nito nakita ang kapatid ko kung hindi naman pala ito taga roon at bakit nasa lubong namin siya? Siguro ay may kakilala, kaibigan o kamag-anak lang siyang dinarayo doon. Wala akong makuhang impormasyon tungkol sa lalaki, kaya hindi nabawasan ang pag-aalala ko. Naging palaisipan siya sa akin noong mga sumunod na araw. Kasunod noon ang napabalitang paglaganap ng mga aswang sa lugar namin. May mga kumalat na balitang may nabiktima raw ang aswang sa gubat. Meron din daw nabiktimang buntis at bukod sa dalawang yun ay may iba pa. Sa totoo lang ay hindi ko naman personal na nakita ang mga nasabing naging biktima ng mga aswang. Basta't narinig ko lang ang mga usap-usapang yun mula sa mga taga na yun. Kaya pinag-iingat kaming mabuti ni Nainang at Itang. Katunayan, bumili pa nga noon ng maraming asin si Inang para daw may panlaban kami kung sakaling may aswang na magtangkang umatake sa aming magkapatid kapag wala sila. Nakakatakot naman talaga ang mga aswang kung magbabase ka sa mga kwento nila, pero mas nakatuon pa rin ang atensyon ko kay Julio dahil tila hindi ito natakot sa akin. Paminsan-minsan ay bigla-bigla ko na lang itong nakikita na naman. Malapit sa bahay namin, mukhang desidido itong mapalapit sa kapatid ko. Hanggang isang araw ay dumating ang bagyuhan. Naabutan si Nainang sa bukid. Kami namang magkapatid ay nataranta noon dahil sa napakaraming tumutulo sa bubong at may mga bahagi ng bubong na tinangay talaga ng napakalakas na hangin. Basang-basa na kaming magkapatid. Hindi kami magkanda o gaga sa pagsisinop ng mga gamit naming nababasa na rin. Nagulat ako dahil bigla na lang sumulpot doon si Julio at nag-alok ng tulong. May malaking payong siyang dala at bukod doon ay meron din siyang dalang trapal. Ewan ko ba kung bakit sa kabila ng pagmamagandang loob ni Julio ay hindi pa rin naalis ang pagdududa ko sa pagkatao niya. Kahit papaano ay nagpasalamat ako sa tulong niya. Pero sinabi ko na rin na hindi ibig sabihin yun ay maaari na niyang lapit-lapitan si Anita. Hindi sumagot si Julio. Muli ay makahulugang tingin lang ang itinugon niya sa akin. Napansin ko naman na ang kapatid ko ay hindi na natatakot sa kanya. Kaya pinaalalahanan ko ito sa posibleng panganib na dalihin sa amin ni Julio. Dahil kay Anita ay nalaman na rin nila Inang at Itang ang tungkol kay Julio at ang pagtulong na ginawa nito sa amin. Tulad ni Anita, ay mukhang nakuha na rin ni Julio ang loob ng mga magulang namin. Hindi nila pinansin ang hindi magandang kutob ko sa lalaking yon. Naisip ko rin na baka kaya hindi masyadong pinansin nila Itang ang tungkol kay Julio dahil na rin siguro sa pamumroblema nila sa bukid na nasalanta ng bagyo. Sa kabila ng kawala ng tiwala ko kay Julio, ay nagtuloy-tuloy na ang pagpapakita nito sa aming magkapatid at napansin kong tila nahuhulog na ang loob sa kanya ni Anita. Hindi ako nakatiis. Pinagbawalan ko si Anita na makipag-usap pa sa lalaking yun. Ngunit hindi ko akalain na ang pagbabawal kong yun ay magiging daan ng pagsuway sa akin ng kapatid ko. Nahuli ko siyang lihim na nakikipagkita kay Julio sa gubat. Isang hapon yun, abala ako sa pagkukumpuni ng sirang gamit namin sa bahay. Ang buong akala ko ay nasa loob lang ng bakuran si Anita at nagdidilig ng mga pananim namin. Ngunit nang tawagin ko siya
para magpatulong ay wala akong nakuhang tugon. Kahit papaulit-ulit ko siyang tinatawag, kinabahan na ako, kaya lumabas na ako. Nang makita kong wala siya sa bakuran, nagmamadali ko siyang hinanap sa paligid hanggang sa may nakapagsabi sa akin na nakasalubong daw niya si Anita doon sa gubat. Lakad takbo ko yung tinungo. Hindi ako nagkamali ng hinala. Ang kapatid ko ay nakipagkita kay Julio. Galit kong sinigawan si Anita. Nagulat siya at rumihistro ang takot sa mukha. Nilapitan ko siya at mahigpit na hinawakan sa braso. Hindi ko inasahan na tatabigin ni Julio ang braso ko. At sa isang iglap, parang tinapik lang niya ako sa balikat. Pero tumilapon ako at bumalandra sa halamanan. Sabay sabi niyang huwag kong saktan si Anita. Dahil sa pakikipagkita nito sa kanya, wala raw silang ginagawang masama. Dinig ko ang sinabi niyang yun. Pero mas natuon ang pansin ko sa pagkakabalya niya sa akin. Alam kong hindi niya ako ginamitan ng puwersa. Kitang-kita ko na parang tinapik lang niya ako. Pero ganoon na agad ang lakas niya. Nanlaki talaga ang mga mata ko sa nangyari at kinilabutan ako. Nagmamadali naman akong nilapitan ni Anita at inaya ng umuwi. Hanggang nasa bahay na kami ay nakatulala pa rin ako at binabalik-balikan sa isip ang kakatuwang lakas ni Julio. Parang hindi sa tao ang lakas na yon. Naisip ko tuloy na hindi kaya siya isang aswang? Dahil dun ay aaminin ko na bumaliktad na ang sitwasyon. Ako na ang natakot kay Julio. At hindi ko na nga napigilan ang dumadalas niyang pagbisita sa amin dahil kay Anita. Lumipas ang mga araw na ang tanging nalalaman lang namin kay Julio ay taga-ibang ibayo siya at ulila sa mga magulang. Matipid siya pagdating sa mga impormasyon tungkol sa kanya. Kaya naman hindi nawala ang masamang kutob ko sa pagkatao niya. Pansin ko rin na masyadong malikot ang mga mata niya kapag tinititigan ko siya o kahit si Anita ang kausap niya. Hindi siya tumititig. Isa pa, madalas ay hindi ako makatulog ng maayos sa gabi dahil pakiramdam ko ay laging may nakabantay sa paligid lang ng bahay namin. Tulad ng pakiramdam ko nung may bumagsak na buko sa harapan ng bahay namin. Nanatili kami sa ganoong sitwasyon sa paglipas ng 2 taon. 16 na si Anita at kakatapos lang ng kaarawan niya nang bigla siyang mawala. Sa madalit sabi ay nakipagtana ng kapatid ko kay Julio. Nag-iwan pa siya ng sulat na huwag na namin siyang hanapin at huwag kami mag-alala sa kanya. Galit na galit noon sina Itang at Inang. Sa kabila raw ng maayos na pakita nila kay Julio ay nagawa pa nitong itaka si Anita. Galit din sila sa kapatid ko dahil hindi man lang daw sila nito inisip at ang kinabukasan niya. Bilang kuya, nangako ako kina Inang na ibabalik ko sa bahay si Anita. Tinungo ko mag-isa ang ibayo kung saan sinabi ni Julio na tagaroon siya. Ginalugad ko ang bawat sulok doon para matagpuan sila. Ngunit nabigo ako. Magkahalong takot at galit ang nararamdaman ko noong mga sandaling yun para kina Julio at Anita. Naaawa ako higit kay Inang na laging umiiyak dahil sa pag-aalala sa kapatid ko. Wala rin namang magagawa ang mga kinauukulan noon sa problema namin. Hindi nila kami natulungan na mahanap si Anita. Noong mga panahon na yon ay pasulpot-sulpot pa rin ang mga balibalita tungkol sa mga aswang na gumagala. Patuloy pa rin daw na namiminsala ang mga ito sa mga liblib na baryo. Kaya mas lalo kaming nag-alala para kay Anita. Lumipas pa ang ilang buwan. Hindi ko na matandaan kung ilang buwan eksakto bago nagbalik sa amin si Anita. Isang maulang gabi yun.
Napabalikwas ako ng bangon nang marinig ko ang sunod-sunod na katok sa pinto. Bubuksan ko na sana, pero pinigilan ako ni Itang na nagising din pala. Hindi ko raw ba natatandaan ang palagi niyang sinasabi sa aming magkapatid na huwag kaming basta-basta nagbubukas ng pinto? Pero bigla ay narinig din namin ang sigaw ng pamilyar na boses. Tinatawag sina Inang at Itang. Kay Anita ang boses na yon. Kaya't maging si Inang ay dali-daling tumayo at binuksan ng pinto. Pagkakita namin kay Anita ay niyakap agad siya ni Inang. Basang-basa siya ng ulan, kaya't agad namin siyang pinapasok. Luminga muna ako sa paligid sa labas. Tinitignan ko kung may nakasunod sa kapatid ko. Para kasing takot na takot ito. Nang wala akong makita ay isinara ko na ang pinto. Hinayaan muna namin na umiyak nang umiyak ang kapatid ko bago namin inusisa kung ano ang nangyari sa kanya. Humingi siya ng tawad sa amin bago siya nagsimulang magkwento. Aniya, naging maayos naman daw ang pagsasama nila ni Julio. Wala raw itong ipinakitang masama sa kanya. Ngunit ang mga kaanak nito ay kaduda-duda ang mga ikinikilos at parang galit lahat sa kanya. Yung pinagdalhan daw sa kanya ni Julio ay isang malaking bakuran na puro kamag-anak nito ang nakatira. Pero sila lamang ni Julio sa isang maliit na kubo roon. Mahigpit daw lagi ang bili ni Julio na huwag siyang lalabas at makikipag-usap doon kahit kanino. At bilin pa raw nito na kapag isang gabi ay hindi ito umuwi mula sa trabaho nito sa kuprahan ay hudyat na raw para lisanin ni Anita ang lugar na yon. Ibig sabihin, may masamang nangyari sa kanya kaya hindi siya nakauwi. Nung gabi raw na yon, nagpaplano silang dalawa ng mga ibang lugar pa sa malayong malayo na hindi sila masusundan ng mga kaanak ni Julio. Pero bigla na lang daw may dumating na mga tao sa kubo nila. Binugbog nila si Julio at gusto siyang paslangin. Pinatakas daw siya ni Julio at sinabihan na sikaping makabalik sa amin. Mabuti na nga lang daw at nakilala siya ng driver ng truck ng gulay na napagbebentahan din namin minsan ng mga pananim. Kaya nakisakay siya pa uwi sa amin nang madaanan siyang naglalakad takbo sa madilim na kalye. Dahil sa kwentong yun ni Anita ay lalong lumaki ang pagdududa ko na may kakatuwa talaga sa pagkatao ni Julio at gayon din ang mga kaanak nito. Galit na galit sina Inang at Itang. Gusto nga sugurin ni Itang kung sino man ang mga yon na tinutukoy ni Anita. Pero pinigilan siya ni Inang. Ligtas na raw ang kapatid ko. Kaya ipagpasa Diyos na lang namin. Ang bait talaga ni Inang dahil inalala rin niya si Julio kung ano na ang nangyari rito. Kung ako, hindi ko na aalalahanin yon kasi may kasalanan siya sa pamilya namin. Kung hindi niya itinana ng batang-bata ko pang kapatid, ay hindi nito mararanasan ang ganoon at hindi sila parehong malalagay sa panganib. Sa akin lang sinabi ni Anita, nung kaming dalawa na lang ang nag-uusap, na hindi pangkaraniwang tao ang mga kalahi ni Julio. May kakatuwa silang gawi na tulad sa isang aswang. Pinahinaan ko ang boses ni Anita dahil baka marinig siya nila Inang. Sabi ko bukas na namin pag-usapan kapag kaming dalawa na lang. Nung gabing yun, ay nahirapan na talaga akong makatulog. Nanatili akong mulat habang nakikiramdam sa posibleng pagsunod sa bahay namin nang kinatatakutan ni Anita. Konting kaluskos, konting paglangit-ngit, ay bumabangon talaga ako at naghahanda sa posibleng mangyari. Kinabukasan ay isinama kami ni na Inang at Itang sa bukid. Doon na kami nakapag-usap ni Anita tungkol sa gusto niyang sabihin sa akin nung gabi. Habang tumutulong kami sa pagtatanim ay dumistansya kami sa kanila para malaya niyang masabi sa akin ang lahat.
Ani Anita, hindi inamin sa kanya ni Julio na aswang ang lahi nito. Pero napapansin niya ang kakatwang mga kilos nila. Hanggang isang gabi, naminta na siya. Kitang-kita niya nung dumaan ang lola ni Julio sa harap ng kubo nila. Paglakad daw nito sa likod ng isang puno, ay inabangan niya na lumabas din ito mula roon. Pero ang nakita na lang niya na lumabas doon ay isang baboy ramo. Isang beses din na mahimbing na siyang natutulog. Naalimpungatan siya dahil sa paggalaw ng sahig na kinahihigaan nila. Binuklat niya ang banig para makita kung ano ba yung lumalangit-ngit sa silong. Pagtingin daw niya sa siwang, sa pagitan ng mga kawayang sahig, ay nakita niya ang isang pares ng mata na nakatingin sa kanya. Napasigaw siya sa takot. Nagising si Julio at sinabi niya rito ang nakita niya. Ipinilit daw ni Julio na guni-guni lang niya o baka nananaginip lang siya. O di kaya ay mga mata lang yun ng isang hayop na naligaw sa silong nila. Pero hindi siya nakumbinsin nito. Sigurado raw siya sa nakita niya. Bukod doon, ang mga makahulugang tingin sa kanya ng mga kaanak ni Julio ay naghatid din ng kakaibang takot. Tapos may mga ritual daw na ginagawa ang mga ito isang beses isang linggo. At ginagawa nila yun sa hating gabi. Hindi raw siya pinapasama. Pero si Julio ay madalas na nandoon, di kalayuan sa kubo nila, ang pinupwestuhan ng mga ito sa loob ng malaking bakurang yun, kaya nakikita niya. Pero hindi siya nagpapakita sa kanila kapag ganoon. Palihim lang ang pagsilip niya. Ang sabi naman daw ni Julio tungkol doon, bahagi lang daw yun ang paniniwala nila sa isang anito. Nakagawian na ng pamilya nila ang ganoong ritual mula pa sa mga ninuno nila. At itinanggi nito na may kinalaman yun sa ritual ng mga aswang. Nasabi rin ng kapatid ko na kaya pala hindi namin sila matagpuan sa kabilang ibayo ay dahil hindi talaga doon ang lugar ni na Julio, kundi doon lamang din sa pinakaliblib na bahagi ng lugar namin. Sa mga ipinagtapat na yon ni Anita sa akin ay tila nagkaroon ng linaw ang masamang kutob ko sa katauhan ni Julio. Hindi man ito kinumpirma kay Anita, ay naniniwala ako sa kapatid ko. Sabi pa ni Anita, natatakot siya para kay Julio. Gusto niyang balikan dahil mahal niya ito. Pero hindi niya alam kung paano matapos ang mga nangyari. Mahigpit kong sinabihan si Anita na hinding-hindi na siya pwedeng bumalik doon. Baka nga sundan pa siya rito ng mga taong yun o kung mga aswang man yun. Mas delikado siya, pati kaming pamilya niya. Sabi ko sa kanya, kung ako lang nga ang masusunod, gusto kong lumipat kami sa malayong lugar para hindi kami masundan ng mga nakakatakot na nilalang na yon. Pero wala naman kaming kakayahang lumipat at ayoko rin na problemahin ni na inang at itang ang kabuhayan namin na tanging sa bukid inaasa at sa mga pananim naming gulay. Kaya wala kaming gagawin ngayon kundi ang mag-ingat at maging alisto sa lahat ng oras. Ang hirap ng pinagdadaanan ni Anita noong mga panahon na yon. Alam kong takot na takot siya sa mga naranasan, pero halata sa kilos niya na hinahanap-hanap pa rin niya si Julio. Palagi ko siyang nakikitang tulala at wala sa sarili. Tapos sa gabi, naririnig ko ang mahihina niyang paghikpi. Kapansin-pansin din ang kawalan niya ng gana sa pagkain, kaya madaling nahulog sa kapayatan ang katawan niya. Kinabukasan kinausap ko siyang mabuti habang nagbubungkal kami ng lupa ng mga pananim. Sabi ko, marami pang darating sa buhay niya na higit kay Julio. Makakalimutan din niya ito. Sabi naman niya, masiguro lang niya na buhay at ligtas si Julio ay magiging panatag na siya. Dahil ayokong makitang nalulungkot ang kapatid ko, kaya nangako ako na aalamin ko ang bagay na yon.
ituro lang niya sa akin ang eksaktong lugar. Nakita kong nabuhayan siya ng loob. Pero natakot din siya para sa akin. Baka raw mapahamak ako. Ipinagmayabang ko naman sa kanya na lalaki ako. Kaya kong ingatan ang sarili. Basta sikreto na lang naming dalawa at huwag nang banggitin pa kina Inang at Itang ang magiging plano. Wala akong ibang bao noon kundi asin at gulok. Madali lang naman para sa akin ang misyon na yon. Makita ko lang na okay si Julio, ay pwede na akong sumibat pa uwi. Akala ko lang talaga ay ganoon lang kadali. Hindi ko inasahan na mahaharap ako sa mas delikadong sitwasyon kaysa sa naranasan ng kapatid ko. Nagpaalam ako noon kina Inang at Itang na may kakausapin lang akong suki namin ng gulay. Pinayagan naman ako dahil malaki ang tiwala nila sa akin. Pero hindi nila hinayaan na mag-isa si Anita sa bahay, kaya isasama raw nila ito sa bukid para masiguro ang kaligtasan nito. Bago ako tuluyang umalis, ay nagtinginan kami ni Anita. Kami lang ang nakakaalam sa plano naming yon. Alam kong nagtitiwala siya sa akin na babalik akong ligtas at sasabihin kong ligtas din ang mahal niyang si Julio. Madali ko namang natunto ng sinabing lugar ni Anita. Tama siya. Masyado na nga yung liblib. Huminga ako ng malalim at pinairal ko ang tapang, alang-alang sa ikapapanatag ng kalooban ng kapatid ko. Palingali nga ako habang binabaybay ang mahabang kalsada na yon na napapaligira ng malalaking hanay ng mga puno. Hindi naman siguro ako aabuti ng gabi sa pakay ko roon, kaya ayoko na lang isipin ang takot. Maya-maya ay nagulat ako nang biglang may uwak na lumipad sa ulunan ko. Kaya napahinto ako sa paglalakad. Ang totoo, hindi ko sigurado kung uwak nga yun sa sobrang bilis lang ng pagdaan niya. Tapos mabilis din siyang nawala. Hindi ko alam kung saang bahagi siya lumipad. Nagpalingali nga ako, pero hindi ko na nakita. Ipinagpatuloy ko na ang paglalakad. Alam kong malapit na ako sa pakay kong lugar, kaya yung kaba ko sa dibdib ko medyo nadadagdagan na noon. Patingin-tingin din ako sa itaas. Baka may bigla na namang lumipad sa ulunan ko eh. Maya-maya, may nakasalubong akong matandang lalaki. Naisip kong pagtanungan kung may kakilala siyang Julio. Kaibigan ka ako ni Julio. Pero ang weird, tumingin lang siya sa akin. Hindi sinagot ang tanong ko. Tapos nagpatuloy na ulit sa paglalakad. Naisip ko baka bingi. Nagpatuloy na rin ako. Nakakailang hakbang na ako nang maisipan kong lingunin. Ganoon na lang ang gulat ko. Nang paglingon ko ay nakita kong nakalingon din siya sa akin at masama ang tingin. Gusto ko sanang sitahin at tanungin kung bakit ganoon niya ako tingnan. Kaso naunahan ako ng takot, hindi ko lang pinahalata. Nagmadali na ako sa paglalakad. Gusto ko nang makita agad si Julio. Nang sa gayon ay makauwi na ako habang maaga pa. Sa wakas ay nakita ko na rin ang mga palatandaang ibinigay sa akin ni Anita sa eksaktong lugar na tinitirahan nila ni Julio. Isang malawak na bakuran, may tabi-tabing bahay doon sa loob at may isang kubo. Yun na siguro ang kubong tinirahan ng kapatid ko at ni Julio. Pero saradong sarado ang mga yon. Mukhang walang tao. Wala naman akong mapagtanong ang tao roon dahil wala akong makitang ibang bahay na kalapit. Lumapit ako sa bukana ng bakuran. Nagpatao po. Walang sumagot. Inulit-ulit ko ang pagtawag ng tao. Wala pa rin sumagot. Kaya nagdesisyon akong humakbang papasok sa loob. Buti na lang at walang asong sumalubong sa akin. Dahan-dahan ang naging paghakbang ko. Pagtapat ko sa kubo, ay sumilip ako sa siwang ng pinto. Nagulat ako nang may biglang humawak sa balikat ko mula sa likuran. Isang matandang babae. Iyon na siguro ang lola ni Julio. Hindi maganda ang pagkakatingin nito sa akin nang tanungin niya kung sino ako.
bakit ako pumasok sa bakuran nila. Nagmagandang araw muna ako bago ko sinagot ang tanong niya. Sabi ko, hinahanap ko si Julio. Kaibigan ka ako ni Julio. Wala kasing sumasagot sa pagtawag ko kanina, kaya pumasok na ako. Pinagalitan ako ng matanda at sabi, sa uulitin, kapag daw wala akong nakuhang tugon, ay umalis na lang ako. Isa pa, matagal na raw wala doon ang apo niyang si Julio. Tama ang hula ko. Nalola nga siya nito. Tinanong ko kung nasaan. Hindi raw niya alam. Kaya makakaalis na raw ako. Paalis na sana ako nang bigla akong harangin ng isa pang babae. Sabi niya sa lola, bakit daw hindi mo na ako papasukin at painumin man lang ng tubig? Mukha raw akong pagod at galing sa malayo. Tumanggi ako. Hindi ako nauuhaw, sabi ko. Aalis na lang ako. Pero pinilit niya ako na tumuloy muna sa bahay nila. Magagalit daw si Julio kung basta na lang daw nila akong paaalisin. Pero sabi ng lola niya, matagal nang wala si Julio roon. Pabulong na sabi sa akin ang babae na nag-uulyanin na ang matanda. Kaya huwag ko na lang pansinin. Habang papasok kami sa bahay ng babae, ay nakasunod ng tingin ang lola ni Julio. Pagdating sa loob ay pinainom ako ng babae ng tubig. Ayoko talagang uminom. Napilitan lang ako kahit konti. Tapos nagpasalamat na ako at inusisa kung nasaan si Julio. Kung maaari ko bang makausap? Anang babae na nagsabing tiyahin siya ni Julio. Nasa koprahan lang daw ito. Hintayin ko raw at maya-maya lang ay darating na ang pamangkin niya. Tumango na lang ako. Sa oras talaga na makita ko si Julio ay magmamadali na akong umalis. Hindi na kasi maganda ang pakiramdam ko. Para bang pakiwari ko ay nagsisinungaling sila sa akin. Kaya gusto kong matiyak na nasa koprahan lang talaga si Julio. Panay ang tingin ko sa orasan. Hindi ako mapakali. Habang ang tiyahin niya ay nakaupo lang din sa harapan ko na para bang binabantayan ako. Hanggang sa unti-unti akong makaramdam ng pagkahilo at unti-unti ring nanlabo ang paningin ko. Pagmulat ulit ng mga mata ko, namalayan ko na lang na nakagapos na ako sa isang bangko sa loob ng madilim na silid. Mukhang abandonado o isang tambakan na lang ng mga sirang gamit ang silid na yon. Mabilis na gumapang ang kilabot sa buong katawan ko nang mapagtanto kong nasa panganib ako. Sisigaw na sana ako nang maaninag ko mula sa kabilang panig ng silid ang isa pang nakagapo sa upuan. Si Julio. Mukhang hinang-hina ito. Sa mahina at putol-putol niyang pagsasalita, sinabi niyang mabuti raw at nagkamalay na ako. Ano raw ang ginagawa ko doon? Sinabi ko sa kanya ang totoong dahilan na pinapunta ako roon ni Anita para masiguro na maayos ang kalagayan niya. Sabi ni Julio, mula nang bugbugin siya ng mga kaanak niya at mapatakas niya si Anita, ikinulong na raw siya ng mga ito roon. Kung hanggang kailan siya balak ibilanggo roon ng mga kamag-anak niya ay hindi niya alam. Tinanong ko kung bakit. Anong kasalanan niya? Ilang saglit ang pinalipas ni Julio bago niya sinagot ang tanong ko. Hindi raw kasi sang-ayon ang mga kaanak niya sa pagdala niya roon kay Anita. May iba silang babaeng gusto para sa kanya. Pero kaya raw niya isinama doon ang kapatid ko ay para ipakita sa mga ito na meron na siyang mahal. Gusto niyang panindigan yun. Binanggit ko kay Julio ang mga ipinagtapat ni Anita. Sinabi ko sa kanya na sa kalagayan naming yun ay hindi niya kailangang maglihim pa sa akin. Sabihin na niya ang lahat. Nagimbal ako sa sunod niyang sinabi. Tama raw si Anita. May lahi silang aswang. Pero hindi raw siya tulad nila na bumibiktima ng tao. Tinuruan daw siya ng mga magulang nung nabubuhay pa ito
na kumain ng hayop kaysa sa tao. Kaya ang mga kaanak nila ay mainit ang dugo sa kanila dahil silang pamilya ay hindi tinatanggap ng buo ang pagiging aswang nila. Naalala ko yung kakatuwang lakas na ipinakita sa akin noon ni Julio. Sabi ko sa kanya, bakit hindi niya gamitin ang lakas na yon para makawala sa gapos at makatakas? Kung anong lakas daw ang meron siya, doble nito ang sa mga kaanak niya, kaya nanghina talaga siya. Dahil hindi nga siya kumakain ng tao, kaya iba pa rin ang lakas ng mga aswang na kumakain nito. Nag-iipon lang daw siya ng lakas, pero may balak din siyang tumakas at magpakalayo-layo tulad ng plano nila ni Anita. Namura ko si Julio. Sabi ko sa kanya ay huwag na ulit niyang idadamay ang kapatid ko. Hayaan na niyang makapamuhay ito ng tahimik at malayo sa panganib. Hindi siya kumibo, pero tumangu-tango siya. Hinanap ng mga mata ko yung bag ko. Nilibot ko na ang paningin ko sa bawat sulok ng silid na yon. Pero hindi ko nakita ang bag kung saan nakalagay ang asin at gulok na dinala ko. Malamang itinago na nila. Tinanong ko si Julio kung may naiisip ba siyang paraan para makatakas. Sabi niya, kailangan lang namin umusod palapit sa isa't isa. Nang sa gayon, ay magkatulungan kami na makalag ang tali. Medyo mahirap dahil malayo ang distansya at may kabigatan ang bangkong ginamit sa amin. Pero kaya naman. Tapos nagtali ko rin kami at sinikap na makapa ang mga tali para makalag ito. Nang makawala kami pareho, nagsimula akong mataranta. Dahil nasilip ko sa bintana, nagabi na pala. Tiyak na nag-aalala na sa akin si Anita at gayon din ang mga magulang namin na siguradong nakauwi na sa bahay sa mga oras na yon. Sabi ni Julio, wala kaming ibang pwedeng madaanan sa pagtakas kundi sa talahiban. Kahit saan ka ako. Pero bago kami tumakas, kailangan makakuha kami ng kahit anong pwede naming ipanlaban kung sakaling may makakita sa amin na kaanak niyang aswang. Pareho kami naghagilap yung sirang upuan sa isang sulok. Tuluyan namin binaklas para magamit namin ang kahoy. Dinala ko na rin yung lubid na pinanggapo sa amin. Kahit hindi ko alam kung paano makakatulong yon. Inaasahan ko na. Nakakanda daw ang silid na yon na pinagkulungan sa amin. Pero mabuti na lang at may natira pang lakas si Julio. Sinipa niya ng sinipa ang marupok na kahoy na dingding sa ibang bahagi. Doon kami dumaan. Patakbo naming tinungo ni Julio ang sinasabi niyang talahiban. Dahil madilim, kaya kakapa-kapa kami. Sabi niya, diretsuhin lang namin ang tinutumbok na daan. Ang labas daw namin doon ay sa kabilang bayan. Pero wala pa man kami sa gitna, ay bigla kaming nakakita ng itim na ibon na lumilipad. Pinayuko agad ako ni Julio. Tinanong ko siya kung uwak ba talaga yun o kamag-anak niya. Ang sabi niya, ang mga kamag-anak niyang aswang ay may kakayahang magpalit ng anyo bilang aso, baboy ramo, bayawak at uwak. Kaya malamang, ang lumilipad-lipad na yon ay ang tiyahin niya. Iyon siguro ang tiyahin niyang nagpainom sa akin ng tubig na may pampatulog. Nanatili muna kaming nakayuko sa loob ng talahiban. Huwag muna raw kaming gagawa ng kahit anong ingay na pwedeng magturo sa kalaban ng kinalalagyan namin. Malamang daw ay nalaman na ng mga ito na nakatakas kami. Halata ko ang panghihina pa rin ni Julio. Sabi niya sa akin, kung magagawa akong tumakas mag-isa ay gawin ko at huwag ko siyang iintindihin. Ngayong nakawala na siya sa pagkakagapos ay kaya na raw niyang protektahan ang sarili niya. Tinanong ko siya kung saan siya pupunta. Saglit siyang nag-isip. Sabi niya, bahala na kung saan siya makarating. Ang sabihin ko na lang daw kay Anita ay ligtas siya at pansamantala munang magtatago.
nakiusap din siya sa akin na sabihin ko sa kapatid ko na mahal niya ito at balang araw ay magkikita silang muli. Nangako naman ako sa kanya at sabi ko, saan man siya dalhin ang kapalaran niya ay mag-ingat siya lagi. Muli siyang sumenyas na huwag maingay nang marinig na naman namin ang uwak na tila malapit lang sa kinapupwestohan namin. Halos hindi ako makahinga sa kalagayan namin yon. Dahil ano ba naman ang magagawa ng putol na kahoy at lubid sa bangis ng isang aswang o higit pa kung sakali. Maya-maya ay nagpasya na kaming ipagpatuloy ang maingat na pagtakbo. Nang bigla na lang may humawak na mga kamay sa paa ko, kaya natumba ko. Sumigaw ako dahil nauna sa akin si Julio. Nang malingunan niyang may nakahawak sa mga kamay ko, ay sinaklolohan niya agad ako. Pinagpapalo niya ito. Nilabanan niya. Nagpagulong-gulong sila sa talahiban. Nanlaki ang mga mata ko. Hindi agad ako nakakilos. Pero tinulungan ko rin siya na magapi ang aswang na yon. Napakalakas. Iyon ang kauna-unahang pagkakataon na nakainkwentro ako ng isang tunay na aswang na dati ay sa usap-usapan ko lang naririnig. Noon ko talaga na siguro na totoo talaga sila. Matapos ang inkwentrong yun, hindi naman namin tuluyang napabagsak ang aswang. Sa halip, nagawa lang namin itong paatrasin. Ang isa pang ikinamangha ko ay nang nagsumuot ito sa lupa na tila may sikretong daanan doon. Tinanong ko si Julio kung anong klaseng aswang yun. Aniya, ang aswang na iyon ay tiyuhin niya. Kung tawagin, ay abwak. May kakayahan itong magpalit ng anyo bilang isang aswang. Mahusay itong maghukay sa ilalim ng lupa at iyon ang gagamitin niyang lungga para mag-abang ng biktima. Sa mga nalalaman ko ay lalo akong nanghihina. Pero pilit ko pa rin pinakalma ang sarili at inalala ang mga naghihintay sa akin sa bahay. Sabi ni Julio, ngayong alam na ng mga kaanak niya na nakatakas na kami, kailangan na naming doblehin ang pagmamadali para marating namin ang kabilang bayan. Sunod na humarang sa amin ay isang baboy ramo. Naalala ko ang sabi ni Anita tungkol sa lola ni Julio. Nang makita niya itong dumaan sa likod ng puno at ang lumabas na lang doon ay isang baboy ramo. Kaya iniisip ko na baka ito na yon, ang lola ni Julio. Halos sabay pa kaming napalingon ni Julio nang maramdaman naming may mga paparating sa likuran. Meron nga at marami sila. Pagtingin ulit namin sa harapan ay wala na ang baboy ramo, kundi ang lola na ni Julio. Anito, kailangang sumama ni Julio sa kanya pabalik sa bahay. At ako, isama rin daw ako. Sabay pangako nito na hindi na kami igagapos ulit. Sabi ko kay Julio, huwag siyang magpapadala sa sinasabi ng lola niya. Naglipat ang tingin sa amin ni Julio. Sabi niya sa lola niya, nahayaan na lang kaming makaalis. Sobrang kalmadong magsalita ng matanda, ngunit maotoridad ang boses nitong inuutusan ng apo niya na paslangin ako o sila ang papaslang sa akin. Hindi na ako mapakali dahil may mga papalapit din sa amin, kaya sabi ko kay Julio ay gamitin namin ang lubid para makatakas. Gusto ko sana na hawakan namin ang magkabilang dulo saka namin ipulupot sa lola niya. Pero sabi niya sa mahinang boses, ibigay ko sa kanya ang lubid at siya na ang bahala. Pagbilang niya ng tatlo, ay tumakbo ako ng pinakmabilis na magagawa ko. Lampasan ko ang lola niya at siya na ang bahala rito. Hindi na ako nag-isip pa. Sinunod ko ang utos ni Julio. Inintay ko ang bilang niya at kasabay ng pagtakbo ko ay pag-atake naman niya sa lola niya. Sabay pulupot dito ng lubid. Lumingon ako. Gusto ko sana siyang tulungan pero sinigawan niya ako at sinabihang tumakbo at huwag nang lilingon pa.
Sa sobrang bilis ng ginawa kong pagtakbo ay para na akong nakalutang sa ere. Pakiramdam ko talaga ay lumilipad na ako. Nagkaroon ako ng pag-asa nang makakita ako ng mga kabahayan. Yun na siguro ang kabilang bayan na sinasabi ni Julio. Sa totoo lang ay halos hindi ko na maihakbang ang mga paa ko sa sobrang pagod. Pero pinilit ko pa rin. Iniisip ko na lang na maaabutan na ako ng mga aswang. Nang makarating na ako sa harap ng isang bahay doon ay kumatok ako at humingi ng tulong. Mag-asawa ang nagbukas sa akin ng pinto. Nang usisain nila ako, hindi ko sinabi sa kanila ang totoo. Ang sabi ko ay may humahabol sa akin na kaaway ko. Hindi ako nagbanggit ng kahit anong tungkol sa mga aswang dahil tiyak na uurirati nila akong maigi at baka kumalat pa ang tungkol doon. Sa wakas ay nakabalik din ako sa bahay namin. Sa pamilya ko, wala na akong inilihim. Kinuwento ko sa kanila ang buong pangyayari. Kahit papaano, ay nasermonan ako nila inang at itang dahil sa kapangahasan ko na tunguhin ang lugar na yon na may mga aswang pala. Pinagalitan din nila si Anita dahil isinubo raw ako nito sa kapahamakan para lamang malaman ang kalagayan ni Julio. Pero sa isang banda, wala naman akong pinagsisihan sa nangyari dahil alam kong nabigyan ko ng lakas ng loob si Julio na tumakas din. Sana lang nga ay walang nangyari ritong masama dahil hindi ko alam kung anong nangyari matapos ako nitong patakasin tulad ng ginawa nitong pagpapatakas sa kapatid ko noon. Sabi ko kay Anita, huwag siyang mag-alala dahil nangako si Julio na magkikita silang muli. Kaya lang, mukhang hindi ko nakumbinse ang kapatid ko. Umiyak itong tinalikuran ako at nagpunta sa taniman namin ng gulay. Sinundan ko siya ron. Tinanong ko siya kung nagagalit ba siya dahil iniwan ko si Julio sa gitna ng pakikipagtunggalin nito. Umiling siya. May mas malalim na dahilan pa raw kung bakit sobrang bigat ng dibdib niya. Nabigla ako sa ipinagtapat sa akin ni Anita. Sabi niya, siya ay nagdadalang tao. Alam na raw yun nila inang at itang. Ang totoo ay nahihiya raw siya sa amin at natatakot siya na may lahi rin ng aswang ang isisilang niya. Hindi ako nakakibo sa inaming yun ng kapatid ko. Hindi ko talaga alam ang sasabihin ko sa kanya. Kung kagagalitan ko, sisisihin, o uunawain ko na lang siya. Noong mga sumunod na gabi, nag-umpisa na naman kaming gambalain ng mga aswang. Siguro na aamoy na nila ang pagbubuntis ni Anita. Kaya si Itang ay nagpasadya talaga ng buntot pagi kay Ka Artemio Almulario. Gusto niyang makasiguro na hindi malalapitan ng aswang ang magiging apo nila ni Inang. Ilang gabi rin na nakakarinig kami ng mga lagabog sa bubungan at paglapag ng tila mabigat na bagay doon. Pero lagi kaming alisto. Ang ginawa namin, paglubog pa lang ng araw, ay binubudbura na namin ng asin ang bubungan pati paligid ng bahay namin. Nang sa gayon ay walang makalapit na aswang. Nung araw na yun, nagtaka ako kung bakit hindi nagpunta sa bukid sina Inang at Itang. Yun pala, may mahalaga kaming pag-uusapan na pamilya. Sabi ni Inang, bukas makalawa ay lalaki ang tiyan ni Anita at tiyak na pag-uusapan siya sa buong baryo para maiiwas sa ganoong problema at maprotektahan na rin ang sanggol. Ay nagpa siya sila Itang na doon na muna sa kumbento si Anita. Ang kaibigan ni Inang na madre ang siya raw munang mag-aalaga rito. Hindi naman tumutol ang kapatid ko. Alam niya ang pagkakamaling nagawa, kaya sasang-ayunan na lang niya anuman ang sabihin ng mga magulang namin. Dahil alam din naman niya na para sa ikabubuti niya ang desisyon ng mga ito. Matapos ang pag-uusap na yon, ay dinala nga namin si Anita sa kumbento. Ang inaalala ko lang
ay baka mapaano roon ang sanggol sa sinapupunan ng kapatid ko dahil nga may lahing aswang ang ama nito. Hindi na rin ako tumutol. Bahala na kakuha ang Diyos kung ano ang kahinatnan ng pagpapasya namin. Hindi pa man lumalaki ang tiyan ni Anita ay nagpahatid na ng balita ang madreng kaibigan ni Inang na dinala raw si Anita sa ospital sa bayan dahil dinugo ito. Nangyari na nga ang kinatatakutan ko na baka hindi maaari ang sanggol sa loob ng kumbento. Hindi ko alam kung dapat ba namin yung ipagpasalamat. Naawa rin ako sa sanggol dahil wala naman itong muwang sa mga nangyari at sa pagkakaroon niya ng amang aswang. Ngunit ang pagkawala nito ay nangangahulugan din ng paglaya ni Anita sa tanikalang magbibigkis sana sa kanya at sa lahi ni Julio. Tiyak na mahihirapan din ang bata kung nabuhay siya. Madali namang natanggap ng kapatid ko ang mga nangyari dahil na rin sa tulong ng mga madre sa kumbento. Pinaliwanagan nila siyang mabuti. Makalipas ang ilang taon, hindi pa rin nagkakaroon ng balita kay Julio kung ano na ang nangyari dito. Nakakilala man ng bago at nakabuo ng sariling pamilya si Anita ay inamin niya sa akin na hinding-hindi niya makakalimutan si Julio at lagi niya pa rin itong ipinagdarasal. Ako man ay nagkaroon ng sarili kong pag-ibig na nakilala ko sa palengking binabagsakan namin noon ni Anita ng mga gulay. Si Rosa, siya ang napangasawa ko at bumuo rin kami ng sarili naming pamilya. Sa ngayon, kapag napag-uusapan namin ni Anita ang tungkol sa naging karanasan namin noon, madalas maitanong niya sa akin kung nabuhay kaya ang anak nila ni Julio, ano kaya ang magiging kapalaran nito? Siguro ay hindi rin sila tatantana ng mga kalahi nito kahit saan sila magpunta. Parang pinahintulot na rin ng Diyos na huwag nang matuloy ang pagbubuntis na yon para sa ikabubuti na rin ng kapakanan ni Anita at ng sanggol. Sana ay nagustuhan niyo ang karanasan naming ito ng kapatid ko at sana may mapulot din kayong aral dito. Hindi ko na mapigilan ng tuluyan kong pagtanda. Gayon din si Anita. Ngunit ang bahaging ito ng buhay namin ay mananatiling buhay sa mga taong nakakakilala sa amin, sa mga napagbahagian na rin namin ito, at sana sa inyo rin. Kumusta mga kapasta? Ako po si Kayo ng Scream PH, ang inyong narrator para sa episode na to. Iniimbitahan ko po kayo na bumisita rin sa channel ng Scream PH. Maraming salamat po.